Good morning, Miga Miga Love Shout out, Mr. and Mrs. B. Patulog dancer talaga. Hi, hello Miga Love Shout out, CG Pinoy Magbangers. Hello sis. Hello, thank you sa inyong dalawa. Nandito kayo. Opo, patulog na po. Nakagising na nalimutan yung nalimutan yung mag-live, mag-LS. Ayun, makagising ako. Hello po Mr. and Mrs. B. Miguel Love shoutout sa inyo. Salamat. Hello CG Pinoy Magbangers. Hello sis. Dancer talaga. Hindi naman. Exercise Tanggal taba. Yo. Mr. and Mrs. B. Hello. Thank you. Welcome. Okay po. Nag-mute lang po ako. Thank you po. Thank you po, Mr. and Mrs. B. Ang bigat ng katawan, no? Salamat po sa patambay. Sige po. Minsan, yun nga talaga yung libangan lang din. Pampawala ng hamsik. Thank you po. Wala pa po kayo work. Kaya nga kahit mabigat na. Ang sarap lang kasi sa pakiramdam pagtapos ko na pagtapos na akong magsayaw-sayaw. Ang gaan ang pakiramdam ko kahit pagod kasi ang daming pawis malabas sa akin. Ayun. Wala si CJ. Salamat CJ sa pagdaan. Medyo may headache lang po kasi kaya medyo na stranded. Ay, okay po. Pero salamat kasi busy kayo. Hindi nyo ako dinadaanan lang. Ayun, nagtambay pa kayo. Salamat talaga po. Salamat. Sige, work lang po kayo, Miss Madam Idol. Work na lang po kayo dyan. Mag-mute na lang din ako. Salamat sa pagtambay nyo. Ayun, ganun na lang din. Tambay-tambay dito na lang din minsan nahahabol. Opo, 6 ay ano ba oras dito? 6 AM. Ayun. Sumakit kasi ulo ko dahil sa yung klima ngayon dito, nag-iiba-iba na. Biglang mainit, biglang lalamig. Ayun. Tapos pagligo ko kanina medyo malamig talaga yung tubig. Kasi kahit akala ko kasi hindi na ako gumamit muna ng heater kasi medyo mainit-init pa naman konti. Ayun. Kaya lang hindi maiwasan paglabas mo may aircon. Ayun. Sige lang. Salamat po sa patambay. Mag-ingat po kayo. God bless po ha. Mag-ingat po kayo. Thank you po sa walang sawang support Kayo din po. Ingat kayo dyan. Salamat ng marami. Ay bye. Diyan, tatahimik ko lang po ha. You're welcome po. And thanks din po sa inyo. Ayan. Salamat talaga sa patambay nyo. Sarap sana makipagtsikahan kaso ayun, syempre din hinahabol yung oras tapos magigising mamaya hindi na rin makakatulog ulit. May class, may pasok, sila online.
Tapos pag gusto mong matulog, di ka na makatulog, ingay. Tapos yung alaga ko pa, sa akin. Laban, laban Japan. Salamat po. Mahirap pero kakayanin. Nahirapan pero hindi susuko.